Gawa tayong scarecrow para yung mga ibon doon, no, Dad? Oo, gagawa tayo ng scarecrow. Scarecrow, ating scarecrow, i-apupel. Panggagawa natin ng scarecrow si Apupel. Para yung bird, hindi sila... Ating apo ni scarecrow kan nani. Oo, diba? Datim kayo para hindi umano yung awang. Ay, yung hangin, maingay. Diba? Oo. Yan, pupunta na si Bral sa Costco. Magsha-shopping galore na naman siya. Dahil wala siyang diaper. Kaya dapat hindi na siya magda-diaper para makatipid-tipid. Diba? Dapat lagi na lang siya dun sa potty train niya. Nela? Para hindi na bibiling diaper. O, mag-diaper na lang siya pag lumalabas siya. Nebe? Pero sa bahay, magpa-pants-ti-pants na lang siya. Nebe? Hindi masyadong maganda yung yung sa Scarecrow Festival. Medyo nakaka-disappoint. Nebe? Konti lang kasi yung mga sumali ngayon. Konti lang yung mga nila na scarecrow. Wala na yung mga naka-costume na parang anong tawag dito? Yung parang nagko-cosplay. Ewan ko kung cosplay din yung tawag dun sa mga ganun. Cosplay lang rin deta, daddy, pag hindi sila anime, yung mga naka-costume lang. Cosplay din yun, no? Yung mga nakakadang-kadang. Tapos meron yung mga parang fairies, anong tawag dito? Iba-iba sila. Kaso ngayon wala eh. Wala eh! Di masyadong Kaya konti lang din yung taong pumunta. Kaya pala madami kami nakasalubong na paalis na. Sinilip lang nila. Pero okay na rin kaysa diba at least yung mga bata may sila, may mapuntahan sila. Diba? Meron silang konting recreation. Diba? Pupunta muna tayo sa Costco, Dad. Pupunta muna kami ng Costco. Costco time. Hintayin natin si Tata. Nasa kabila siya. Yan. So, ang gas, regular, 166.9, 179.9 sa hindi member. Thank you very much. Body wash. 13.99. Nani pa mga andad? Sambrel-brel. Fast yata yung kem. Hatya mo no. Adwano man dado. Gising siya. Uy, gusto mo? Bisa ka? Anong brim? Color. This one? Ay, wood wire, diba? Oh. Magkano siya? 19.99. So, parang $10 lang siya. Oh. Bisa ka? Nanuwarin eh. Na? For? For what? Made in China. Made in China.
Hot and cold yata eh. Buri mo ya? Saan mo? Gabi kayo niya. Yan na ang mga chocolates, mga kapangit. Eh. Meron na rin silang for Christmas. Chocolate. Ayan o. Pang snowshoe skit. Mas mura dito kasi 99 lang siya, oh. Di ba? These are just the same price. These are just a little bit nicer. Pag mag-snow, asan si Tata? For you, for Claire. Kuha tayo ng nuts. Mix nuts. Ito yung, unsalted tayo. Medyo mahal lang ang unsalted. Pero mas okay na yan. Less salt. Ay, sorry. Saan ang expiration yan? May 2023. Dito na lang tayo sa June. June 9, 2023. O, diba? Dahil sigurado maghanap si Tatang, kaya kukuha na tayo. $14.99, $15.99, $14.49. Yan. Saan si Tatang? Dito. Magtingin tayo na mga okso. Yan na. Getting ready for malamig. Yan. Ito. Ito yung binili ko dati. Ay, hindi ito. Mas malaki yung binili ko kasi queen lang yun. Oh. Yung binili ko dati, king. Magkano siya ngayon? $34.99. Lipat tayo doon. Nagsisilabasan na yung mga pang winter. Dito tayo sa pang Pasko. Ay, love ulit. Ayan. Ang daming costume. Love costume, love, oh. Princess. Big one. Bure mo lalawin? Yeah. Na? Ano mo rin lawin? Well, actually, my Wi-Fi is Ito, ano? so Oh. Let go. Oh, Frozen. Diba? I know, I gotta do, yeah, I know. I just haven't done it. Or ito, oh. No, it's awesome. Frozen. Ito. Ayan. Oh. Katulad nung sa'yo, no, Be? Princess. Or ito. Sino to? Merida. Merida ito, ne, Be? Haliwa? Ano yun, no? Look, Be, oh. Dito muna tayo. Pakita ko sa inyo yung mga option. Diba? Wow! Unicorn. Bro, may unicorn, Brel?
Hindi. Hali po. Ito naman pang lalaki. Diba? Ito. Oh, si ano oh. Shokoy. Paw Patrol. Oh. Paw Patrol. Luklok ka, be? Ha? Luklok. Yan. Ito mga 7 to 8. Malalaki o, dito. Wow, ganda nito. Ang dami mong ano, ang dami mong borloloy. Gabriel. Ito 3 to 4. Ay, ganun din. Oh, ito. Astronaut. Oh. Same na to. Parehas na. Yan, parehas na lang. Ayun, mga panlalaki doon. So, yan. Ito naman mga panlalaki. Paw Patrol, oh. Diba? Ang cute. Paw Patrol, be, oh. Pikachu. Pikachu. Ito naman mga panglalaki naman to. Si Mario, oh. Mario at saka si Luigi. Wala si Luigi. Si Mario lang. Tapos ito, sino to? Ito. Yan. Diba? May pa-espada pa, oh. Ito, meron din pang babae. Diba? Si Brel meron na siya. Yan si Mario. Yan, parehas lang. Ganun din. Mario lahat to. Saka yung isa. Sino ba yung brown na yun? Ah, si Paw Patrol. Yan. Yan lang. So, ito. Sana mo. Bella, mebe, oh. Hi! Mag-gitara lang eh. Mag-gitara lang eh. Excuse me. Careful, sir. So, yun lang. Mga toys. Ay, meron si Bell nito. Si Belle. Pero wala siyang ganyan. Belle, yakabot ng kay ano ba? Piano. Ha? Wow, superhero girl. Wow. Yan ang Christmas tree. Na? Ah, may Darna daw. Si Darna. Antay yun. Asan si Darna? Ah, galing yan, no? Oo nga naman. Kasi sa atin si Darna. Dito si Wonder Woman. Ayan, si Brel yan. Oh, ganda. Oh, naka-sale siya, oh. $349.99 less $10. So, $24.99 na lang siya. I love! You like this kitchen, anak, oh? Wow! Kitchen. Kaso gusto ko yung may totoong tubig. Mom, is this one, Mommy? You like this one? Ayan, oh. Something yummy. Something yummy. Cooking. Kaso gusto ko yung ano, yung may totoong fake lang siya eh. Gusto ko yung totoong may Mama, Mommy. ano? Gusto ko. Na? Gusto ko. Gusto mo? Gusto mo ng kitchen? Yes. Kitchen. And what's that? Nice. Nice. Wow. Yummy. Tara, punta lang tayo tatang, sabihin tayong kitchen eh. Sasabihin namin kay tatang yung kitchen. Na? No. Oo, sabihin tayo, syempre. Hindi tayo manabo yan. O, diba? Yan mga Christmas tree. O, diba? Ay, wow! Magkano ba yun? Oh, $179.99 less 40, so $139. Mahal siya pero ayoko.
Kitchen. Masanting retang kailab. Detang atin, yung meron talaga siyang water, tsaka ano ba yun. Tingnan mo naman, no? Ang mahal ng Scrabble. Oh, 109. Yan ang mga Christmas decor, Christmas tree, Christmas stuff. Nakalabas na. Ayan, Harry Potter, oh. 44.99 yan kung nagko-collect ka, di ba? Ay, yung GoPro ni Brel, oh. Dapat naman yan. Nino? Sige, ate mama na. Oh. Sige. Ayun, oh. Sa susunod, bibili natin ng globe si Brel para ano, pag-aralan niya yung pag-aralan niya yung mga bansa. Diba? Ay, ayun pala yung tatay niya. Bundad. Yan, chocolate din. Di! Dunod kami sa ugly candy. Yan o, Bella. Look, oh. Wow. Diba? So, yan. Nagsisilabasan na sila. Mga Christmas stuff. Yan. $19.99. Tatlong roll ng wrapper. Yan, mga ribbons. $11.89. Yan, diba? Ang gaganda. I love it. Christmas spirit. Ayan. Ang ganda, oh. Ang laki niya. $59.97. $64.99. Oh. Tatlo na siya. Yung mga ano. Ito naman, ilan? Tag-isa lang? Hindi. Tatlo. Tatlo siya. $21.99. May pailaw ba to? Oh, yeah. Ay, wala siyang battery yata. Ayun, may battery siya. Oh, diba? Ne? What? Na? Nini. Ha? Balbalin lareta la, balbalin. Patayin natin, sayang yung ano. Patayin natin, sayang yung baterya. Yan. Ganda, oh, no? Yan, oh. Ganda. Snoopy. Peanuts. Ganda, oh. Sa harap ng bahay mo, oh. Kailan kaya tayo magkakaroon ng ganyan, oh. Ayan, oh. Ganda. $3.49. Pero, ano na sila? Ilan sila? Tatlo? Yeah, tatlo. Dalawa lang yung nilabas nila, pero tatlo siya. Tapos, $119.99 naman si Santa. Yan. And then si Snowman. Magkano si Snowman? $3.49. Ayun, no? Ganda, no? Snowman. Ganda na, love. So, dito pa, ano dito? Mga chocolates naman yan. Chocolates. Hanapin natin si Tatang. Nasaan na siya? Tingnan natin kung kumuha siya ng ano. Ay, tingnan natin kung naka-sale yung sabon ni Brel para bibili tayo. Hey, love. Love, napakatahimik mo, love. Katahimikan mo. Ayan pala yung Tatang, eh. Ito, Alda. Brown sugar pa pang kaya? Ay, brown sugar. Hey. Naka-sale ba yung ano niya? Dadang, ating kitchen. Kitchen. Sabon? Makasiling sabon na. Dadang kitchen. Dadang. Dadang. Dad. Meron pa tayong ano. Dad. Daddy. Dadang. Dadang. Ebon po kayo. Dadang. Ilan yung abon mo?
Ating kitchen. Ha? Kitchen. Ano? Kitchen. Atin daw kitchen. Sa kitchen. May kitchen daw doon. Kitchen toys. Antang madagol. Like 1,000 napkins? Kaya na ako pabili yan. Ba? Ayun sa sabi mo, Anika. Ah, talaga? Tara, tara. Let's go! Meron po si Sirantula. Sabihan niya, kaya kating kitchen. Yan si mga plantita. Pinasok na sila. Ay, hindi. Ano lang to? Indoor plants kasi ito mga to. Monstera 19, no? Ganda, no? Kaso konti na lang yung mga ano dito. Konti na lang yung mga madalang lang dito yung mga gumagamit ng gas. Mostly electric. Ay, Queen lang pala to. Maganda, King. Ha? King, para malaki. Ha? King. Ha? King. Ha? King. Ya. Yeah. Pag magpapalit tayo, bibili natin King. Kasi Queen na yung atin eh. King yung kailangan natin para mas malaki. Dito na tayo bibili ng raspberry ni Brel Brel. Of course. Wow, kumako. At ka bang strawberries ka rin? Ano itong mga to? Kiwi berries? Try na kaya natin to. Kiwi berries. Hindi ko pa na-try to eh. Try natin, no? Pa-try natin kay Brel. Anong lasa kaya nito? Yan, no? Figs. Carrots. Yeah. Celery. Spinach. Arugula. Mami. Ah, Mami. Kapit mo. saan? Mami, kapit. Ay, yung corn nila, ano? $10.99? $10.99 daw. Saan galing to? So, ilan yung laman niya? 2, 4, 6, 8, 10, 12. Red 12. Meron pa tayong corn mais doon. Ha? Meron pa tayong corn mais. Kaya lalabas na kami. Kumuha na siguro. Oh, beans. Meron tayong beans. Maganda yung beans nila. Yan ang kanilang bakery. Bagel, ciabatta, kung ano-ano. Yan. Carrots. Bibili mo. Na? Iwa kayo. Carrot cake. Ha? Carrot cake. Tingnan natin yung cake nila dito.
pecans. Should have come yesterday. Ooh, there's a fresh one. Yummy, yummy. It doesn't say how long they're Croissant. Huh? Croissant. Huh? Croissant. Huh? Bagels. Huh? Fruit cake. Yan. Mix and match. Danish. Oops. Ayan. Fruit cake for everybody. Oatmeal to. Oh no. Granola pala. Okay. Eh. That's it. Punta na natin si Tatang. My favorite. Nasa na kaya si Tatang? Mura kasi siya eh. 17.99 yung ano niya per kilo. I'm gonna check their food. Ubas. Yung fruit section. Yan. Donut peaches. Mahal kasi yan. Mahal. 12.24. Yeah. 12.99. Apat lang. Ito 12. $9. Kiwi. What? Saan kiwi, love? Over there, mommy. Ay! Please, maku, ma'am. Kiwi. Maka. O, tara na. Tapos na. Tapos Let's na. go na. Yun na. Puntahan na natin si Tata. Those kiwi things, what are they? Ha? Sa golden kiwi. Yeah, are they like really sweet? Yeah. Okay, perfect. They are sweet than the green ones. Yeah, I've never tried, so I'm gonna try to give her some. Oh, I just yeah, wasn't yeah. sure. Okay, Mhm. thanks. May magkakaroon namin. Yeah, delicious than the regular ones. Okay, perfect. Good. Yeah. That's what I was hoping. Okay. Yeah, because I picked some out. I just didn't know I was gonna try them and give her something new. Yeah. Yeah, no worries. Nagkakaroon namin. Kukutang na kung manyaman laretang kiwi, ano paano tinry. Sabi ko mas manyaman laretang golden, mas mayumula kesa aretang regular, retang green. Ah, sabi na. Noorin niya ay Tatang. Ha? Tatang noorin niya. Kaya may mga chocolates. Masarap yan. O, diba? Ooh, so sarap. Ayan, no. Ganda, no. May mga ganyan na. Atong chocolate. Yeah, chocolate. Ganda, no, no. Ang cute. Mga ano siya. Mga alak. Pero hindi ko alam kung totoong may alak or ano lang. Ayan. Wow, bears. Yan. Daming chocolate. Mga chocolate yan. Ang dami. Let's go. Ate, let's go. Ate. Set, oh. Wow. May baby na siya? Ha? May baby na ba to? Wala. Stroller. Naka-sale din siya, oh. $29.99. Naman, ay, this one.
Ha? Mommy, I eat this one. Mommy, I eat. Ito ni tatang ata. Mommy, I eat. Uwa pa ito na tayo tatang. Ay, hindi pa oh. Ang ganda nito oh. Ano naman tong mga to? Oh, nasa sasakyan nito. Galing. Ganda no? I eat this one. Uwa, sige. Puntahan muna natin si tatang. Squishmallows. Squishy. Yeah. No. Wala na. No, Mama. Nalarendat. Mommy, Mama. Alirang sulu. Papa, Papa. Alipin. Tipa ka, tipa ka, tipa ka. Feed me. Rechargeable yung kaya nga ni Brime. Mommy, 2018. Nang 28. Bold ka na diba? Mommy, Rechargeable lang. Sigurado ka. feed me, Mommy. Ah, wala ko may pa. Wala ko may pa, dade. Mama, Brime, alam ko ko na eh. Nan yung what the headlights? Mommy, Magsili ang talyo. feed me. Ikaw, bala Alam ko man yun. Padala ko lang sa inyo eh. Kitang mulita mo. Oh. Oh, hindi ito lang nila. Lumi, paano yung puta kaya ka niyan? Ito niyang kaya ka rin kung masalaya. Wow. Ali, Pag alang 30% na lang. kaya, alang kaya ka rin. Sample. Yan o, bago. Kiwi berries. Di pa namin natikman yan eh. Papatikin ko ay friend. Balam kaila siguro, dad. Detan kaya katamo. Mansanitas na. Bumit tayo ulit ng hipon. Mura yung hipon na, 17 niya. Daddy, magkito ka. Ikaw kukuha kang kapag nakakukuha talaga. Oo, kaya lang. Raptor rin. Pang keto diet ka. Pwede nila na, no? Uwa, pang specific ka rin kaya mo yan, karang magkito. Magketo. Wala kami. Wala kami eh. Hindi ko kaya ko. Raptor changes na kaya eh. Magkito diet yata siya. Eh, lumi, ano yung buhang? Yung buhong niya sa likod. Sa trolley kasi siya eh. Magkano kaya ang ating babayarin? Mamigintan. Para mas mabilis yan. Oo. Mga balisa eh. Mommy, Dada. Kaya ka ba? Si Brel Brel. Nan sa lantam. Tara na ba? Be, tara na para poteskanda kapag yan. So, magkano kaya ang ating ano? Ayun na, sorry ito. Eh, yan si Brebre. Magbabayad na kami. No, yan. Wait. Yan. Mommy, quit Yan na si me. Brebre. Magbabayad na siya. Yan yung ano, food court nila na ano, self-serve. Yan. Mag-order ka, magbayad ka, and then kunin mo na lang doon. Yan. Nauso yan nung ano, pandemic. Diba? Mommy, say damo. Na ano? Nasa lantam. Yan. Dito mga ano, mga box yan. Diba? Mga box yung lalagyan. Kasi bawal na ang plastic. Tsaka parang never naman nata nag-plastic dito. Nadi, never naman nata may plastic can, eh? Never naman nata may plastic can. Laging box, ne? Yan. Yung mga ka-partners. Ang nagpamahal dyan yung ano, kitchen towel tsaka diaper. Niya, Dad. Ano lang, oh, 222 na. Ano ba yan? Ang mahal-mahal ng bilihin.
Mami daw. Check lang nila. Oops, shade. Saan? Ating saan? Shade. Yan. It's Tatang. Ayan, tatang. Shades ka ano, tatang? Shades. Take a bite. Alam mo.